Kimchi Chino! 오빠, And yes mga mahal, nagbabalik na po ang radio DJ na mga bilis magsalita, na smooth magsalita, smooth bumanat, pero never ever kang lolokohin. Time slot ko to, kaya kailangan ako yung magbubuhat din yung sa sarili ko, hindi yung para negative ang mga sinasabi. Nagbabalik na po DJ Kim Chino sa kanyang programang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. At di ba nga sabi ko kanina mahal, at sinabi ko rin kagabi na talaga nga ng mga pag-uusapan natin ng mga paboritong linyahan ng mga manloloko. Ano yung mga manloloko na yan? Yung magagaling mang-uto, nang bobola, tapos nang gagaslight, nang babaliktad. Yung mga ganyan tao, di ba maraming ganyan? Kaya dapat ilista natin tong mga linyahan na to, at syempre dapat alam nating lahat to para hindi na tayo mabibiktima ulit. Di ba? Anyway, sabi ko kanina, unang linyahan ng mga manloloko ay ikaw lang. Ikaw lang naman. 'Di ba? Ikaw lang mahal ko, ikaw lang nagpapatibok ng puso ko, ikaw lang kausap ko, 'di ba? Pamilyar. Sa dinami-rami ng sinabihan niya niyan ay sinasabi ko sa'yo naka-group chat. Or send to many. Di ba? Send to many na sinasabi. Ikaw lang naman kausap ko talaga eh. Pero deep inside, at alam niya sa sarili niya, isa ka sa mga koleksyon niya o option niya. O, di ba? Kaya huwag kayo magpapauto agad. At ang pangalawang linya na manloloko ay ang importante, masaya tayo. Ayan na, dyan na yung papasok na kung saan nagkakamabutihan na kayo eh. 'Di ba? Usually may mga ka-MU ka, may mga ka-talking stage kayo na talaga nga ng mga nakukuha na yung loob mo. Tapos kapag nakuha na ang loob mo, nagkakamabutihan na kayo, ginagawa nyo na mga gawain, activities ng magjowa. Siyempre magtatanong ka na kung ano yung next steps. Tapos kapag sinagot ka, huwag kang mag-alala, huwag kang magmadali. Ang importante, masaya tayo. Alam nyo na yan. Alam mo na dapat yan. Alam mo na walang patutunguhan. Alam mo na dapat na lolokohin ka lang yan. Alam mo na cheater yan. Alam mo na maraming dinidate yan. Alam mo na dapat na manloloko yan. Di ba? Hindi label ang pagiging masaya. Hindi label ang pagiging masaya kapag sinabihan ka na ano na ba tayo? Ang mahalaga, masaya tayo. Ibig sabihin nun, marami siyang nilalandi. Kaya utang na loob, huwag kayong magpapaloko, huwag niyong hahayaang utu-utu pa rin kayo. Diyos ko, 2026 na, ang dami nang nagbigay ng trauma sa inyo. Kabisado ko na yan kasi ilang beses na ako nasabihan na masaya tayo, hayaan mo na. Di ba? Huwag na tayo magpaloko sa mga maling tao. Huwag nyo nang hayaang paikutin kayo, di ba? Ma-fall kayo sa mga maling tao na yan. At yung mga linyahan na to ay sinasabi ko sa inyo para at least alam natin at hindi na tayo mabibiktima. Ganun ka basic. Di ba? Anyway, sa mga nakikinig po sa radyo, start na po ng aming live sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. At kung ikaw ay isa sa mga sumagot sa aking katanungan sa story ni DJ Kim Chino, o sa aking social media at DJ Kim Chino, nag-story ako doon. At sumagot ka, ay naku, babasahin ko na yun. Kaya pumunta ka sa live Pumunta kaya sa live ng 90.7 Love Radio Manila sa YouTube. Okay? Kaya see you there. But for now, dito sa On Air, balik na muna tayo sa Raklakan Music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Hi, mahal. Teka lang. Ayan, I am back, and it's about time para tayo magkwentuhan at pupuntahan ko na po ang aking mga kasagutan sa aking stories. Ay, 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 ay. Uy, nandiyan na si Gabriela. Hello, hello. Maayong gabi sa inyong tanan. Si Alexander, oh. Si Alexander ba naloko na? Naloko ka na ba kahit na madalas ka nasa swimming pool? Naloko ka na ba o ikaw ang nanloko, sabi ni Angge. Ako ang laging niloloko. Alam yan. Cherry, hello! Mahal, bakit alam mo yung mga linyahan ng manloloko? Kasi nga niloko na ako, Cherry. Pero hindi ako yung nagsasabi niyan. Hi, DJ Kim Chino. Hi. Bakit alam mo yung mga litanya? Kasi nga ginamit na sa akin. Anyway, basahin na natin ang mga sagot. Uy, sabi oh. Maayong gabi, Kim Chino. Hi, Louie. Kabisado mo. Ako, nagsiswimming lang ako. Buti pa si Alexander, swimming lang ang problema, no? Kapag sinabing I love you, huwag ka agad maniniwala. Sabi dito, manloloko ya kapag nag-I love you agad. Totoo naman, sabi ni Karix. Sabi naman ni Daniel, hindi ko alam kung bakit ko yun nagawa. O yung mga ganun, no? Yung nambabae ng lalaki, nakipag-chat, nakipaglandian, tapos sasabihin sa'yo, ala, hindi ko naman alam kung bakit ko yun nagawa. Emosyon lang, nadala lang ng emosyon. Mali yun. Sabi naman ni Ashanti, katrabaho ko lang yun. Shoutout natin yung mga nag-team building. May maraming ganun na, yung mga nagti-team building tapos may mga nabubuong relasyon sa team building. Ibig na maging intact kayo as a team, nagkakaroon ng love life, no? Anong letter kadalasan nagsisimula ang pangalan ng mga cheaters? Ano ba yung unang-una sa alphabet? Letter A. Mga letter A, di ba? Mga letter A yung pangalan. Yan yung usually yung mga dyan. Mga A din pangalan ng mga ng mga trauma ko eh. Nadala lang sa inuman, sabi ni Louie. Di ba kapag letter A, usually nga, ang babait eh, galing pa sa Biblia yung pangalan. O di kaya, anghel daw, pero di naman din. Di rin marunong makontento. Sabi, iba yung na-build, sabi ni Louie sa Ayan, si Trisha sumagot din. Linyahan na manloloko, break tayo nun. Tapos isang beses lang kami nagkita. Okay. Break sila noon, tapos isang beses lang nagkita, sabi ni Trish. 'Di ba? Pwede ba magmura dito? Ang siraulo lang nung thought process ng mga manloloko na isang beses ko lang ginawa 'yun. Isang beses lang kami nagkita, isang beses ko lang ginawa 'yun, o isang beses ko lang siya hinalikan. Walang hiya. Tumikim ng iba. Sabi ni letter J daw, sabi ni Che. Mga letter J no, manloloko nga, Che. O karamihan nga sa J. Bakit pag pangarap hindi natutupad pero pag duda at hinala tumatama? Ewan ko ba sa mga ang lakas din kasi ng pakiramdam ng mga babae in general, no? Kapag tamang hinala or kapag may nararamdaman na, usually tama na yun. Bigay ko yan sa girls. Oo, bigay ko yan sa mga babae na kapag naghinala na kayo sa relasyon, check nyo na. Check nyo na yung cellphone. Bigay natin yan sa mga girls. Di ba? Malalakas yung kutob.
Always remember na kapag naghinala na kayo sa relasyon, i-check nyo na ang cellphone. Oo. Resibo nyo rin. Letter K kadalasan ang mga pangalan ng mga totoo magmahal. Tama ka naman dyan, Love Radio Manila. Letter A, Alexander. Ano bang sinabi ni Sir Gavin? Isama yun sa mga linyahan. Hindi ko na uulitin. Promise, cross my heart. Oh, mga ganyan din yung mga litanya ni Boy D. Sasabihin niya hindi na uulitin pero inulit pa rin, no. Meron talaga mga kasalanan na pwede mong patawarin, 'di ba? May mga kasalanan na pwedeng patawarin, pero yung niloko ka, yung tumikim ng iba, ay naku, cheating is cheating. 'Di ba? Ay, ito, maganda yung sabi ni Chean. Isa sa mga linyahan ng mga cheater. Hindi ko alam ginagawa ko nun. Lasing ako nun. Una sa lahat, bakit ka nakipag-inuman sa babae o sa lalaki mo? Di ba? Sorry, ginawa ko yun kasi galit lang ako. Ito pa, sabi rin ni Divine. May sumagot sa atin, sabi ni Divine. Huwag ka magselos doon. Tropa ko lang yun. Yan! Yung mga tropa, best friend na yan. Hoy, kapag yung jowa nyo may best friend, may tropa, may close friend, ay naku sinasabi, tapos madalas pa sila magkita, ay naku sinasabi sa inyo. Minsan ang best, hindi yan tao, minsan ahas yan. Gusto ka nga daw nila makilala. Isa rin sa mga linyahan yan, no, Boy D. Gusto ka nga raw nila makilala pero hindi mo naman na-meet, di ba? Good evening, Kim Chino. Sabi ni Nick. Bakit Coyote ang pangalan mo? Anong pangalan mo? Happy Coyote. Uy, nandyan na si pinsan ko lang yun, sabi ni Rai. Pinsan. Cousin. Usually cousin, no? Cousin ko yan. Kasintahan. Pinsan ko lang yun. Tropa ko lang yun. O kaya wag kang magalit. Or wag kang magalit. Kumbaga ini-invalidate na yung nararamdaman. Wag kang magalit. Tropa ko lang yun. Wag kang magselos dun. Wala yun. Yung pinapalayo mo na pero ang dahilan niya nasa iisang circle of friends lang kami pa. Pinapalayo ka pero same circle of friends. Ayan ang problema sa inyo, utang na loob. Kapag meron kayong isang circle of friends, wag na kayo magjowaan. Diba? Gayahin nyo si Boy D. Hindi niya circle of friends yun, pero... Diba ang geray? Nandiyan ba kayo? Di ba? Hindi nyo naman circle of friends. Pwede jawain. Bago salto eh. Isa lang yung mahal ko. Ikaw lang. Akala ko... Ikaw, pwede rin yung ikaw yung nag-iisang mahal ko. Usually kapag may numbers na, meron yung number 2, number 3. Paano mo nahuli yung nag-cheat sa'yo, Kim Chino? Hindi kasi kapag, ito na nga, kay kwento ko sa inyo kung paano, minsan, di ba, may jowa ka. Oo, minsan may jowa kayo, di ba, may jowa kayo, tapos may opportunity na magkakaroon kayo ng overnight, sleepover, magkasama kayo. Ang mga cellphone ngayon, may passcode man yan, pero meron ng Face ID. Di ba? May Face ID na. So yung ex ko dati, hindi ko alam passcode. Pero meron akong pakiramdam na talaga nga namang hindi na siya nakukontento sa relasyon. Ginamit akong Face ID niya, nabuksan ko, tapos nakita ko may mga ka-chat. Ayun na, alam mo na yung sagot kapag may mga ka-chat pa ganun. Imagine mo tawagan namin dati. Han. Tapos may katawagan na babe. Ano yun? Best friend pero babe. Diba? Huliin nyo na.
Okay lang yun. Yung wala na privacy. Basta kapag nararamdaman nyo nagloloko na. Di ba? Para hindi na kayo tumagal sa maling tao. Minsan, yung kalandian nagiging pinsan ng pakilala, sabi ni Cheon. Totoo naman no? Ewan ko ba sa mga tao ngayon, bakit hindi marunong makontento? Buti pa si Alexander, marunong makontento sa swimming pool. Oo, di ba? What? Magmamasa pa tayo ng mga linyahan Ay, eto maganda rin yung nagkamali ako, hindi ko na uulitin. 'Di ba? May mga cheater naman talaga na marunong mag-sorry. Pero hindi nagbabago. Uy, totoo yun may mga taong nagkakamali, nagsusorry, nag-a-apologize, pero hindi sila nagbabago. May mga ganyang tao. May mga taong alam nilang mali yung ginawa nila. May mga taong nasa in a relationship pero tumitikim ng iba. 'Di ba? Tapos nung nahuli, nung nalaman mong may ginagawang masama, magsusorry. Pero hindi magbabago. 'Di ba? Ang dali kasi sabihin ng sorry, ang daling banggitin, ang daling sabihin na sorry, hindi ko na uulitin. Pero yung responsibility para baguhin yung action mo, yung gawain mo, yun yung mahirap. 'Di ba? Kalandian JNT Delivery yung name sa sa contact. Ha? Kaibigan ko lang yun. Katrabaho ko lang yan. Miss ko na yung kiss mo. Uy, isa pa yun Pwede rin yun sa mga linyahan ng mga manluloko 'Di ba? Yung miss na kita. Kaya ako nag-chat kasi miss na kita. What? Miss niya na may kalandian. Uy, huwag kayo maniwala sa mga ganun. Lalo na kapag gabi, 9 p.m., 10 p.m., biglang may magchat-chat sa inyo na dati nyo nakalandian. Sasabihin sa'yo, uy, miss na kita. Na-miss na kita kausap. Huwag kayo maniniwala. Bored lang yan. In-hit lang yan. Di ba? Yung mga taong nanlalandi kapag sapit ng 10 p.m., mga in-hit lang yan. Oo. Mga bored lang yan. Kaya huwag kayo maniniwala kapag inuuto-uto kayo 10 p.m. onwards. Di ba? Yung mga magko-comment sa story mo, uy, blooming ka, gumaganda kang, sarap mo ngayon Yan. Alam nyo na yung matik na yan, manluloko yan. Ayan si MJ, sabi ni MJ, miss ko na amoy mo. Free ka ba tonight? Ay, mga ganyan. Maayong gabi ba? Hindi. Hindi yun. Thoughtfulness yun. Anong platform ang karaniwang gamit ng mga manloloko? Ano ba di ko kasi alam Hindi ko alam. Hindi kasi ako manloloko kaya di ko alam. Pero narinig ko Telegram daw. Ano ba meron sa Telegram? Hindi ko mag-gets yung mga yung mga malalandi ngayon, yung mga manloloko. Nagte-Telegram pa, meron namang disappearing message sa Instagram. What? Meron naman disappearing message sa Instagram. Bakit nagte-Telegram pa kayo? Ano yun, pampalipas oras ka lang? May mga ganyan. Snapchat, the platform ng mga manloloko kasi kusang nawawala. Hindi nyo na need yan. Kaya na yan ng Instagram. Sa Snapchat kasi meron ganun no? Yung good for 24 hours na photos. Naku. Ewan ko ba sa inyo, bakit nagloloko pa kayo? Agree ako dyan, sabi ni Louie. Talaga? Sa Snapchat kayo na loko? Oh, si Alexander. Buti pa si Alexander. Walang problema sa buhay. Basta may tubig, masaya na siya. Dati ka ba isda? Buti pa si magbasa pa tayo. Meron pa ako dito sa sa IG actually. Wait lang. Puntahan lang natin yung IG. Hala, nag-expire pala, no? Teka lang. Baka magtampo yung mga nagsagot sa IG natin
Archive, tapos story. Saan pumupunta madalas yung mga cheater? Sa may mga 3 hours. Usually, ano ba yung mga, di ba, syempre nag-ano na yan. Hindi, mali. Hindi sa BGC. Minsan, come over na agad yan. Punta-punta. Usually, mga manloloko, yung mga, free ka ba tonight? Free kasi yung condo. Wala akong kasama ngayon. Wala ka ba kasama ngayon? Yan, pupunta na yan sa mga bahay-bahay nyo. Hindi nakasagot. Wag din kayo masyado magpapaloko kapag may kotse yung yung mga kalandian nyo Kapag may kotse yung tao, delikado eh. Pati yung mga motor, naku, sinasabi sa inyo, ang daming sinasakay. Mas maraming sinasakay yung mga Mas maraming sinasakay yung mga nakamotor. Anong linya ang nagamit mo na kimchino? Wala eh, never pa ako nagloko eh. Wala, never pa ako quickie ang 3 hours. Sa basketball court, pa-impress sa mga girls, sabi ni MJ. Ay naku, nadali to ng basketball player, kaya ganito. Ayan na, nakita ko na yung mga, ay bakit malungkot agad yung nakita kong sagot? Ayan, sabi, linyahan ng mga cheater. Sorry, busy ako. Ayan ang problema. Kapag sinabihan na kayong busy, kunwari hindi na kayo nakausap, di ba? Hindi na kayo nakausap. Tapos parang after 2 days, dun pa lang nag-reply. Tapos sinabi, busy ako. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, may tinrabaho yung ibang tao. May ibang tao tinrabaho yan. Kaya wag kayong magpapauto. Oo, wag nyo nang re-reply yan. I-block nyo na kapag sinabi busy. Kasi kung gusto ka nung tao, mahal ka nung tao, hindi yan magiging busy, walang salitang busy, makakahanap yan ng oras. So kung walang oras sa'yo, ibig sabihin hindi ka gusto o di kaya nakuha na yung gusto mo or nakuha na yung gusto sa'yo. Ganun ka basic yan. Ito last na. Sorry, naligo ako. Yung ligo lang ako. Ay naku, greatest scam yan. Sasabihin, ligo lang ako tapos bumalik after 2 days, after 1 week. Naku, ibig sabihin, hindi ka talaga gusto niyan. Oo, lolokohin at lolokohin ka lang niyan. Di ba? Yan yung mga problema kapag red flag, gustong gusto nyo, cravings nyo, red flag. Anyway, mga mahal. Next live. Holiday, huy. Holiday. Angge, nandiyan ka ba, Angge? Holiday. Angge. Nandiyan ka ba? Ray. Anyway, mga mahal, maraming salamat sa mga sumama sa atin dito sa live sa YouTube, no? Gagawin na natin tong bisyo. Isama nyo na sa sistema nyo na hindi lang sa FB, hindi lang sa TikTok magla-live si Kimchino. Oo, sa susunod na live natin, announce ulit natin. Pero usually, Tuesday tsaka Friday. Yeah, G natin yan, Tuesday, Friday. Bait mo naman, Kimchino. Totoo naman, di ba? Anyway, hanggang 9 PM pa naman ako. But for now, babay na muna sa live. Maraming salamat sa mga nakipagkulitan at maraming salamat at naloko ka kasi may naambag ka sa mga linyahan. Sige na, mahal. Maraming salamat. Tumutok kayo sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye. Thank you. Metro's #1 Love Radio. Basic!